kunin mo na. Kunin mo yung lalagyan na. Ang bigat. Ang puno na. Bilis, kunin mo na. Kunin mo yung lalagyan na. Ang bigat.
4, 6, 8, 10. 2, 4, 3,047. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 90, 290, 3,047. Yun lang guys. 3,047. Ayan guys, ito na yung pinabuo kong pera, pinabuo kong barya galing sa Piso Wi-Fi. Yung 3,000 ay na pinabuo namin sa boteka. Kaya ngayon, dadalhin ko na siya sa grocery. Pero first time ko ngayong pupunta ng grocery kasi nga yung grocery hindi sila kompleto lagi, kaya susubukan kong pumunta ng grocery. Itong 3,000 to, 'di ba sabi ko nga may update nga ako na yung makukuha kong kita doon sa Piso Wi-Fi, yun yung ilalaman ko dito sa aking tindahan. Kaya ito 3,000, tapos nung Friday nakakuha ako ng 2,000, kaya isasama ko siya ngayon. Bali, ang ipang bibili ko ngayon sa grocery is 5K na galing sa Piso Wi-Fi. Diba? Para habang tumatagal, ayan, malamanan na yung mga malamanan na yung tindahan ko. Kahit pa kunti-kunti. Parang yung bahay ko sa Bicol. Mabubuo rin yun. Mabubuo yun ng pakunti-kunti. Alam mo yung bahay ko sa Bicol, pinapagawa namin taon-taon, pero hindi siya dire-diretso yung pagpagawa namin. Tuwing uwi lang kami, kung magkano lang yung dala naming pera, yun lang yung ipapagawa ko. Parang ganito lang din ulit sa tindahan ko ngayon. Kung magkano yung kita ng Piso Wi-Fi, yun yung ibibili ko rito sa aking tindahan. Diba? Yung bahay ko sa Bicol, pasasaan matatapos din yun. Nakapasok na tayo sa grocery.